programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Welcome sa tayong programa, Boses kang Kapalibutan. Siyempre, kasabay nga ito ang tuyang sparring partner, Father Momoy Borromeo. Father, good morning po. Welcome sa programa. Good morning, maray na aga sa Indo ka, boss. Katugang, salamat sa Diyos. Iya. Kita ka, boss, nagbarangon asin buhay. Salamat, no. Salamat, mahal na Diyos, sa gising. Yes! Di bali walang tulog, basta may gising. Nakadako lang mo problema. Nakadako lang mo problema, anday mangiturog. Basta kulang problema, anday mapagmata. Ay, sa mga kababayan po niya to, sa mga birthday celebrators po sa ngunyan, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At saka sa mga nakantabay po sa ima na parte kang kinaban, sa YouTube, sa Facebook, asin sa mga nagantabay po sa radyo, good morning po sa Indo, sa inman kamo sa mundo. Laumi po na okay ang sa Indong kamugtakan, so mga naghihelang sana marahay na. Yes po. Yan, alright. So, ngunyan pong aldaw, iba ka ba na gusto, Father, ang mga istorya manungod sa ano yan, power or energy. Hindi po sa satuya. Kanakaagi pong Electric power. po kanakaagi pong Sabado na kaoron ta mga tugang so taga Albay Power and Energy Corporation so, sa Operations and Maintenance Division si Sir Delphine. This time mga tugang kaoron ng taan sa plado kan Aleco, diba? Ta igwa pa pala mga tugang na ano yan, ang Aleco. May opisina dyan. Pagkatapos may board of directors. Tangani na masabutan ta. Kung ano na ang papel kang Aleco after na magkaigwa ba ganing concession agreement with San Miguel Global Power Global Holdings, di ba? Ayan. Ano ang role mo niyan kang Aleco? Yes. Lalo na sa Apa. So, nasa linya na si Sir Roy Nakumeta, ang ano yan, board president, ngunyan po na panahon na ini. Sir Roy, good morning po, tabi. Good morning po, Sir Mar de la Cruz. Opo. Sir Roy, kasabay ko po digdi si Father Momoy Borromeo. Good morning. Good morning. Father Momoy, good morning man po. Good morning. Opo. Sir Roy, nag-upload kami at salamat po sa pagpa-unlock mo na maging resource speaker may kangunya na pagkaaga.
Siguro po ang pagbati po nito sa mga kababayan nga to, sa mga consumers kan albay pa ano kang sa tuya pong elektrisidad digdi sa palibot. Gabos po na nagdadangog kan programa ni Sir Mar de la Cruz and Father Momoy Borromeo. Good morning po sa Gabos. Lalo na po sa mga konsumidores na APEC or ALECO na sa ngunyan dakol po kitang mga namamatayan na problema. Good man pong ipaabot sa Indo na onboard mo niyan, maski duwa-duway sana po, dakulawon po ang pagtrabaho, ang ano po na makatabang sa mga problemang ini. Apa. Apa. Sir Roy? Opo. Apa. Matapos po itong concession agreement with San Miguel Power Holdings, ano na po ang papel ngunyan kang Albay Electric Cooperative? Okay po. Unan pa po ang istorya po duman bagano sa pagkakaigwa po ng concession agreement or Yes. CA between ALECO and SMC Global Power Holding or SMC Global Power. Kasi po duman, naisihan ta na namukla ngunyan so Albay Power and Electric Corporation or APEC nga ni. A fully owned and controlled subsidiary that shall assume the concessionaire and shall manage and perform the obligations of SMC Global Power under the CA. Yung po sa parte man po kan ALECO, syempre man po, ay nabuhay pa talaga po ang ALECO para po sa karaman kan Gabos. ALECO shall continue to exist even after the ratification of the concession agreement. Rightfully so, because ALECO is still the franchise holder for 50 years. Yes. Very, very clear po yan, ano? Apa. Opo. So, ang saro po na mayor na funksyones kan ALECO, according to the CA, under po ini sa ALECO obligation, so po kitang concession fee to monitor and ensuring compliance naman po sa obligations under the CA. In fact, nagkaigo po ini board resolution, so nainot na interim board regarding this particular matter, wherein yung ALECO shall retain its juridical personality, continue during a period, and shall be named residual ALECO. Kaya nagkaigo po kaning connotation na residual ALECO. Bako man magayon sa pandangog na residual. Dahil kita po ang franchise holder. Makulog baga pagdangog residual. Mag-residual, pero tada-tada sa na. Lagod na sila. Maraot po sa pagdangog. Kaya po ini, ano ang mingo niya nini na dapat maraman kang tao na. Makuman ka na residual. We are the franchise holder. 50 years po yan. Okay po, saka, duman po sa pagkakaigwa ng residual ALECO, na po kita kain dyan, nagkaigwa kitang mga personahe man, and sa hearing table of organization to be able to perform our part of obligation duman sa TA. Okay po? Very clear po kita dyan, ano? Yes. Overall po, ang ALECO po, ipan po giraray ang considerar na distribution utility. Itaman po giraray ang DU. Kaya, dakol man po giraray kitang mga funksyones. Awan po, kakagunyan, ng mga ehemplo ng mga konkreto po number 1 po, monitoring of compliances duman po sa CA. Iwawan po ng mga violations, there are provisions on how to resolve such issues. Number 1 po ini. Panduwa po, during calamities, namatayan niya na po niya ito ini dakol na, Typhoon Tisoy, last ngunyan, sulimang bagyo ng mga makusugod. Si Rolly nga ni, Si Rolly, si Quinta, si Ulysses. Yan. Ang ALECO po, ang nagtatao po kaya in request or endorsement and request kan APEC sa PhilReca, through BECA, for power restoration and rehabilitation teams. Dahil po, kita po ang electric cooperative. Yes. Kaya sa mga nakaaging mga kalamidad na iyan, nagkaigwa po kita ni mga nagtarabang digdi sa tuya na mga hali sa cooperatives that through our efforts man na suportaran ang APEC sa indang kahagadan na matabangan. Although po, the member po ng APEC is a private entity. Kaya niyaon manggiraray ang pagsuporta because we are married to APEC. Kaya to entity sabi bilang electric cooperative,
gamit na tangani makahagad kita nin mga tabang sa mga organisasyon, sa mga electric cooperative nationwide. Kaya nagkigo po kita sa mga tabang, very clear po inano. Opo. Yeah. Number 3 po, to pag-facilitate and conduct of district election. Ito ining. Okay po. Number 4, ito po ining so involvement in bilateral power supply agreement and kuman po sa competitive election process. Ito po kita digding mga involvement pa. Yung po ini ang mga, di sana po na itinatawag ko sa Indo. Alagad na po pa po. Hello, Sir Roy. Dahil na po ako ma-mention kan, hinihigi po ang tatao ko sa Indo because ito mga konkreto po ini na nangyari na. Ayan, Yes. okay. Adi, yung pangalan ko as franchise holder and magkapadagos ka mo kayo hanggang 50 years. Now, ang SP, ang concession agreement with San Miguel Holdings is 25 years. Opo, tama po kamo dyan. Okay, now, sa panahon na yun na 25 years, ang sabi po nito, magmamonitor ka mo, magtatabang ka mo, and then magpapacilitate kung may district elections. Now, what happened din po sa district elections, sir? Darong duwa sana kamong nakada. Tama po kamo dyan. Yan na po ang realidad kan sa tuyang estado ngunyan. Okay. Yung bago po yan, ano po ang nangyari tuman sa mga nanata na i-represented sa board sa mga ibang distrito. Ano po? Tama po ang pagkakaintindi. Ano po sa Apa. Opo. Kaya po, sasabihin ko po na tama po na kulang ang mga representante ngunyan sa ALECO Board of Directors. Walang po kami ni Director Paul Narbaez kan pero taga ginubatan po ni Sir Paul. Kasi ako man, representante kan District 3. Hali po akong Bakakay. Kaya unfortunately, kulang po talaga kita ngunyan in mga Board of Directors. Ano po ang rason? Unanta po ini sa appointment ni Attorney Omar Mayo through NEA Office Order number 2018 -087 dated po ini April 20, 2018. Ang nakasaad po digdi, it is designating him as the project supervisor of ALECO. 2018 po ini sa ano? Apa. Okay. Ang duwa po sa marching orders kay Attorney Mayo was to perform the function of a regular board, absence of the board of directors, and to constitute the election committee and facilitate the conduct of district elections. Yun po ano. Okay. Very clear po dito sa duwang functions niya na he will act alone as the board and see to it that the district elections magkaroon po kita. Tama? Yun po. Apa. So, ang district election po ay order po kaniya. Ako po inigibo-gibo sana ni Attorney Omar Mayo because that was his marching orders. Okay. So sa paghingwa po ni Attorney Mayo as the PS of ALECO, the project supervisor of ALECO, nag-facilitate po kita ng district election pagabos na mga distrito. In fact, nagkaigwa kita kaini kitang table of activities for district elections 2019. Okay. Kung saan, yaw na po duman sa posting kan election notices, screening of candidates, posting of official candidates, until duman po sa actual elections for every district. Yun po. Apa. Nakul po ang mga nag-apply for Board of Directors. But unfortunately po, nakulman po ang mga na-disqualify. Kaya, ang nangyari, walang po kami na nag-qualify ni Sir Paul Narbaez. Yun po. In addition po, tigde, nga nang maaraman kan ka, boss, actually, walang po na distrito ang daing kandidato for Board of Director. So, pitong distrito na remaining, pa po ining mga kandidato. So, kuman sa pitong district na ito, duwa lang po ito nag-materialize ang elections. Kaya, tama po ano. So, consequently po, nag-failure ang elections tuman sa second districts. Wherein, duwa nga ni andayang kandidato. Okay? Leaving us District 3 and District 7 with lone candidate.
and who are actually sure winner na po. Kung ano na pong panggana ang kandidato duman sa duwang distrito. Dahil duman Di kalaban. Di kalaban. Na kalaban. Tama po kamo dyan. Opo. Oo. Kaya yun na po ini ang istorya. Kung nata po, duwa lang kaming ngunyan na nyaon ngunyan po sa Board of Directors ng Aleco. Ayun. So, with that status, ano ini, yung ano man ang magiging desisyon nindo, and then, together with the NEA representative, will it be binding sa gabos ng mga aksyones na it is lawful na duwa lang kamo at plus one? Actually, madali man siya na po nga ang answer dyan. Ang NEA po, they know better than us. Okay. We are the duly elected Board of Directors and we are recognized by NEA. So, binding po gabos ang resolution. Ayun. Pero pag naputol po kita, mga pagiraray ako, ha? Okay. Kung igo pong, Roy, kung igo ang sinasabi mo garong election failure, na pwedeng mag-elect giray, tangang makompleto? Ay, iyo po yan. Okay po. Bagong ko po si Father Momoy, ano po? Aba. During the time of Attorney Mayo, nagkaigwa kitang failure. Duwa lang po sunata, ano po, kami nga ning duwa. So, in a bid to, Madali lang, sir, ha? Madali lang. Tanaputol kita tabi. Madali lang po, ha? Apod giraray kita kay Sir Roy. At least sukol sa naputol. Napod kita. Apod giraray kita. Election, tiba, at Naputol. ikapalagos mangyaray. Ayan. Guys, ano lang po, Sir Roy. Nag-aapod po tabi ako, giraray. Okay. Ayan. Alright. Ayan. Sir Roy, naputol po tabi. Go ahead po tabi. Di po. Apa. Sa pasimbagan po ni Father Momoy, in fact, nagkaigwa po kita ng failure. Hindi po kita nagpundo duman. Dahil po, ang kagustuhan po ng NEA, mapanawan itong mga remaining na mga slots for the Board of Directors. Yan po ang kagustuhan ng NEA, mapanuan po yan, gabos. Kaya, nag-ibo pa po kita kimidros na magkaigwa pa po kita ng mga election duman sa remaining district without representing Board of Directors. Kaya naghinguwa pa kami na magkaigwa ng election, district election. Unfortunately po, nagkaigwa kami ng pandemic. Yun po. Opo. Kaya ngunyan, itong proposed na mga district elections till up those point, napundo po by order kang NEA man. Aday na nga mag-election. Ayun. Ngunyan po naman, through the time of napalitan po sa Attorney Mayo, ang pinalit dyan, through a NEA order naman, napalitan po si Attorney Mayo ni Sir Lawrence Penolyar. Same po ang marching order maninda na i-facilitate ang conduct of district elections. Kaya po ang paghinguwa kang NEA na mapanuan ini ang katuyang pagkukulang sa Board of Directors. Ayun. Kaya po ang paghinguwa. Opo. Unfortunately, baga, sir, araw mo man sana po baga siya nangyari sa 2020, di ba? The whole year, ngayon po kita baga pwede kaya yan. Iyo po. Opo. Kaya very clear po kita, ngayon po ang paghinguwa kang NEA, ngayon po ang paghinguwa kang present board na mapanuan po ang pagkukulang na ini sa tawo na magre-representar sa Board of Directors ng Aleco. Ayan. Sir Roy, baka pwede mo ma-share kung nga dakol ang mga nagkarandidato pero non-disqualify? Ano ang disqualification parameters? Yun po. Dahil na lang ako kung sign ito. Opo. Doon na lang pangalan. Generic ta lang. Natatarog ka ito. Ano ang pinaka-main reason why they were disqualified? Diba may mga, bago po kita before the elections po, nag-check po may mga qualifications po may mga requirements and qualifications that we have to comply with. Ako po, nag-submit ako dyan mga 10 days before ng deadline ata or 1 week before. Kaya, tindaman gayon, nag-submit and some were found out na bako po qualified tuman po sa mga requirements na sinetkan kang Aleco. Yun. Baka din nagarating kay assembly. Bako
po. Since na-mention mo naman sa yan, tama po pagkata mo dyan. Ano? Ang General Assembly, as far as I know, ang pinaka-last can is 2011. Mhm. So there is no way na makakaano talaga gayud kita kaya makaka-comply. Oo. Nako. Pero dahil po gayud kita kan makaka-comply talaga. Requirements na. But considering the fact na merong ang NEA man may intervention sa ganyan. Apa. Kalimutan na lang po ang answer niyo. Yes, sir. Sir, dakulaon po pala ang magiging papel kang board of directors kang Aleco. Most especially, digdi sa pag-source ng power kang ng sourcing energy kung sa mga bakal kang APEC. Now, Sindan may juridic personality. ano po Aleco. ang ano ang status kay ningon yan? Di sa pag-inguha na magkaigwa ning makapagbid ang APEC sa mas mura. Ano pang ibig nindong sabihin? Bako ini kamo mina matukaw kamo para mag-recommender man kung sa ining manong digdi sa agreement. Okay po. Ang Aleco po, ito pa po yan enroll sa Okay. pagpatalkan power requirements kan APEC sa mga power generators o GenCos. Aha. Dahil nga po, siya pa man giraray po baga so distribution utility or the DU. Tama po, no? Sa concession agreement, under the concessionaire obligation, ang selection po and the negotiation with power suppliers para po sa bilateral power supply contract, lalo na po kung invuelto ang mga affiliate and concessionaire, ang power supply contract kaini dapat submitted po sa Aleco Board for approval. And Aleco shall issue the necessary authority to enable to perform the corresponding function. Yan po ang very clear po yan sa power supply agreement, power supply contract. Kunya naman po, digdi sa pagtataram nindo, iba po kaya na DOE circular, DC 102-003. Concerning po ito sa conduct of the competitive selection process. Aleco, through the Board of Directors, iba pa po kita digdig mga vital function. Number 1 po, to creation of the independent CPBAC or third party bid awards committee. Okay po. Letter B, number 2, designation of the CPBAC members. At pantulo, designation of the CPBAC CWD and to to secretariat. Aha. So, yun po ang mga nahiling ko na mga major functions. Opo. Nabilog na po ini si Roy. Igwa na kita kaning standing. Opo. Nabilog na po ini. But with some challenges po pag ini. Lalo na po doon sa creation of the CPBAC committee and its members. Doon po kami na challenge. Ano ba? Malaan tayo man nakakabakal ki igsasabi po baga kan APEC na nagbakal sila duman sa halangkawan ng maray kaya nga ni patong-patong sa billing. Teko aram po yan na Father Momoy kung sa informasyon. Pero base po sa tangon niya, ikaw po kitang tigmok na CSP. Actually ini po last 2020 po September na finalized minayne na dapat magkaigwana ni CSP. Kaya subola since September dapat nagdadalaga na po yun na magkaigwana kita ni CSP. Kung baga sa party kang board, nakapag-recommender na kamo. Na po, tapos na po ang proseso duman sa CSP. Ayun. Kaya dapat po ang APEC nagpapadalaga na po sa Sinda KN since September. Unfortunately po, coming December 1, garo nag-request Sinda pan emergency power supply Yes. agreement. Oo. December ata 20 something. Parang Nag-request Sinda ng emergency power supply. ang nangyari sir, ang natatanda kong period is December 26, 25 hanggang 2021, ngunya na December. Opo, that is correct po. Dahil ang EPSA po is for a period of only 1 year. Unfortunately po, na-deny po yan na-deny po yan. Pero reconsider. Nag-reconsideration sinda. Ngunya na with the DOE circular naman.
granting the exemption to conduct the CSP. Ayun. For that particular, EPSA, yung emergency. Paano daw Sa taga-Rapuro paano daw, emergency ini. paano daw And that is ma-expedite, very Sir Roy? unfortunate. Ano po? Paano daw ma-expedite iyan na mag-epekto talaga sa CSP? Opo. Magayonon po ko na mag-epekto ang CSP dahil it will ensure a fair and competitive price. Yes, opo. Precisely. Magkakaroon baga kita ni bidding. Mhm. Kaya lang nakul po dyan na challenges talaga. In fact, hindi ko lang aram kung pwede ko itaram. There are some, may mga oppositions na kami duman na renege. Anyway, we have the DOE to scrutinize further yung mga documents, and we hope that it will take cognizance duman sa mga samuyang mga comments. Ayun, opo. Sana kasi nailinta na ang board ang paglaom ka mga albayano na dahil kita makalaog duman sa permina sa nang nasa emergency kita. Siyempre po, kung nasa emergency kita, dahil kita ka na pakiaram duman kung kita yung salita. Correct. Araw ka nangyayari ngon baga, ang pati dahil nasa emergency nagbabakalsinta ning energy duman sa kumpanya man sa naninda. So, which is very disadvantageous para sa consumers. Oo. Iyon po ang dakula na dilema. Talagang yan dilema. Ayun. Siyempre man mo, if we put ourselves in the shoes of San Miguel, siyempre siya, kaipuhan niya man talaga na mag-survive. Kaya, siyempre, makuha siya naman sa affiliate niya talaga. Okay, so Ayan, if we put ourselves sa shoes man nila. apa, dahil sir na exempt, emergency mangyayari kita hanggang December alay. So, anong lauman ta ini sa Indo po, sa Aleco na by January, sana magdalaga na sa CSP? Next year, hopefully po. Pag na-complete kasi ang duration kan EPSA hanggang December, ining taon na ini. Opo. Kaya hopefully, kung matapos na ining CSP and there will be a bidding, at magkaigwakil po kita nin tunay na winning bidder and approved by the board. Magkakaigwa po kita nin supply na through CSP ang pagkakakuha ka na power supply. Ako dito ko kani because pag natapos ining exemption matatapos sa Disyembre, mabalik sa dati na mabakal na naman kita kani sa WSM. Dahil po bako po yan totoo na WSM kita nagpukuha iyo. Actually, kunyan lang indama ko WSM prices 100%. Minsan po, sala po ang sa tuyang perception. Po, ang pag-una niya to, nag-increase ang presyo kan, tangon yan, the sudden spike kan bill tangon yan. Ang sala na conception ka yan, ay dahil sa dependency kita sa WSM 100%. Pakuman po yan totoo, 100% kitang dependency sa WSM. Apa, dahil po si Roy, mapuputol kita. Magkirari ako Yan, naputol na naman kita. Dahil po. So, magayon ma-clarify Kaya, masabutan ta iyan tabi si Roy. Mahalaga na ma-clarify iyan. Yan, pakumang sa WSM kinua. Di ba? Ayan. Okay, Sir Roy. Ayan, naputol kita. Okay, Sir Roy, clarify tadi, ang pigamit ang kuryente na pig-distribuer, bako manggabo sa WSM kinua? Ako man po yan gabos, 100% tigkuha sa WSM prices. Oo. Although volatile po ang presyo kan WSM, bako po kita 100%. Kasi ang parang ang nagkakadarangog ko to sudden spike ng presyo kan kuryente ngunya na panahon dahil dependency kita 100% sa WSM. Iyo kaya si Roy ang iyo kaya so niluwas na press release kan apek.
Pero bako man, sir. Bako man, Ade. iba-iba kayo ang naradangog ko, sir, ha? Di, ang nangyari, yung mga supigraso lang, kaya nalumin ng kawon so June billing ta. Dahil duman. Kung halatunin doon, ano ko kayo eh. Kasi nag-request na ako pang ano kayo eh, ng clarification sa DOP. In Opo. fact, ang pag nag-apply ka po ng EFSA sa DOP, maski tayo pa po na-aprobaran iyan, pero pwede na po iyan ipadalaga. No? Kaya since January, nagkiko kami kayo ng meeting actually. Ang representative kan APEC, si Joe Nabasay sa ito yan. Hinapot ko siya duman. Sabi ko, ano ang rason ano ang rason kan sudden spike kan anong tangon yan. Ang sabi niya, sa WSM. So, maski ako, nabigla man ako na ano niya ako, 100, ako man ngayon 100%. Ang rason ngayon, naghalang tao ngayon, sa presyo, presyo price. Sinapot ko siya, pero ang porsyentahe sa PS saka sa WSM, 60-40 da. 60% ang pico ko sa power supply agreement and 40% sa WSM. So, 40% siya na pala. Totally dependent kita sa WSM from January to June. Pare-parehas po ini. In fact, kukuami kayo ini ang factual data sa indang niya. Tanganing maaraman ta kung talagang totoo na 100% kitang na-expose sa WSM. Opo. Kung 100% kitang na-expose sa WSM, tama po. Nakulao lang Dakula na kuminaray kaya ta nagkabirigla, sir. Pero po. 100%? 100% spike. Ang 40% Ayan. Pero ang isa na sabi pala. man ni Chapat, na ngunyan na July, next billing, mababa na giray, nagbalik na nga ni duman sa nagbakala naman sila sa SMEC. Actually, may surat baga ang hindi doon ako susurat kan APEC sa mga mayors na starting June 30. Dahil na sinda manominate duman sa sa PSA ninda and makuha na sinda 100% sa WSM. So by that letter aram ta napakumang kita nagkuha ki 100% sa WSM from January to June. Nagpuon lang 30, mapon lang sinda 30. If we base our assessment on the latest letter kan APEC. Ayun. Okay, so ano po ang ma-expect tatabi, Sir Roy, sa mga lakdang pakambord para matawan taning proteksyon man ang mga kababayan ta? Kasi especially sa halangkaw na presyo kang kuryente. Sa sudden spike na yan. Yun po ini, since ito po kita ng dakulaw na partisipasyon sa digdi po sa competitive selection process or CSP sa pagkuha ng mga requirements niya na power sa mga power producers o GENCO. Ang tabayan sa po ini na ang CSP dapat maging fair and competitive. Di po ini, i-ensure ta na fair and competitive ang conduct ang Ayun, okay. Sir Roy, ang masimbag mo po ini, may mga pati adi sa mga consumers ta. Ito na ang kinulektang PSA. Apo. Opo, ano da ini po? Pwede ning magamit o pwede pa ining makuha ninda? Actually, Mabawi. ang aram ko kayan, pwede dapat yan maibalik. Ang aram ko kayan pa, dapat yan maibalik. Pero, pag nag-ano na lang po kita, once we complete the Board of Directors, magkagawa na po kitang dakol na miyembro ng Board of Directors. Ang plano man po ang Aleco Board, mag-conduct na kita ng AGMA. Actually, ma-resign ako kaya yan. Then we will elect a president. And ipush ko na dyan ang conduct ng AGMA. Matakil sana yan ang mga ang gibuhat na dyan sa klaro kayo. Oo, pwede lamang ngayon pang subsidize ko ta. Yung nga Tama ba? Dapat. But that should be with the approval of the consumer, MCO, yung mga consumer. Tapos po na aprobado po kang gabo. Opo. Okay, Father, may apod ka pataboy kay si Roy. Paano po ini mga kung consider tanggar mga illegal na spike kan palangkaw? Ano ang possibility pa kayo ni? Ano ang
sagod sa mahalat na sa kitang bumaba giraray or itong overpricing nito pwede tayong ma-require na ibalik sa tuya, ibalik sa mga consumers? Eh, kulang yan, sir, masisimbag. Pero kung ano pa yan, ang regulatory ka yan, yung ERC. ERC. Yes. Pwede po kita kayan mag-complain baga. Maski ini po na mga dinisconnect ninda ng mga whole barangay. Ayun po, ano? That is actually part of the ERC duty Apa. to ensure na maprotektaran ang interest ng Apa. I think mga konsumidores. may Lalo nag-move- pa po sa mga nagbabaraya. Apo, may nag-move na po kayang tabi si Roy Palan, ano, may garo mahiring na with the ERC as assured by Chairman Divinadera. Ayan. Okay, actually po, so resolution niyo po, nakabot na actually dyan sa ERC. Opo. Nakabot na po, nag-conduct na po kami ng preliminary hearing dyan between APEC and Aleco. Dahil nag-issue po kami ng resolution condemning the disconnection kaya ng mga whole barangay Ayun. at the expense of the paying customers. Opo. And ang resolution, it includes na enjoining APEC to follow the DOE order na i-restore sa power duman sa mga paying customers. Ayun. Okay. Sir Roy, kang naglaog sa agreement so APEC, I mean so San Miguel, ano ang pangako ninda? Natulog na ng pangako sabi na napako. Hindi. Kang na sumir, di ba? Low collection, efficiency, para palsok ang ilaw. Sabagay, up to December man ang gadbaga. Actually, sir, December. i-generalize ko na lang po. Sige ba? Nata po kita nagkaigwan nin PSP, the private sector participation, di ba? Oo, because kung mga tao nag-decide na ang pinakamagayon na paagi. Tanganing, sa pinaka-primordial purpose po kay ng PSP? Yung mga to pay Aleco's past obligation and to make Aleco viable. Di ba? Garo na man na iro sa utang? Aram mo naman. Hindi ko aram ko man. Yan o. Di ba, 4 billion. Aram mga tao. Parang bago nag-assumir, 4 billion ang utang. Di ba? Bako man po. Bako man. Pira. Oo. 3.9 man. 3.9. Di man ito, kung gusto mo yun, di ito inasumir kang APEC, o di inasumir kang San Miguel, di sige nanda kula ka ito kunyan. Actually, uni po ang niya na, 3,960,857,844.16. So, 3.9 billion. Yan po ang utang ta. Yan. Nag-assumir ang APEC ng concessional fee. 3.9. Opo. Sa kung ngunyan yaw ng utang na yan, dahil man nabayaran. Siyempre po, dahil man ang mababayadan, tatay man kisa man ang mabayad kaya yan, Ayan. na until now, nagkaiguan in mga provision duman sa concession agreement, which is highly favorable duman po sa San Miguel. Yeah. Uni, hypothetical question ni Father. Kakulo ng claimor ngunyan na bumalik na nga so alikaw, balik na nga dahil kamugta ka na APEC. Dahil man na nasunod din sa pangako. Ano tabi si Roy? Ready ang aleko, kung sakali man na ibalik giraray sa Indo, napadalaganon giraray ining sa tuyang ailing system. Igon mo Napaisip si Roy. Makapaisip talaga na, sir. Actually po, may basihan po yan na ang mga araw na hearing na kahagadan. Opo. May basihan po yan. Valid po sa ng mga reasons man. Hearing man sa enda, ako man bilang nga ni sa Roma na konsumidor, namamatayan po man yan ang mga nagyarangay kan mga albayano. Ano ba nga ni, dagit na. Dahil sa grabing frustration sa disappointment sa presenting servisyo pan-APEC. Kaya araw kayo na nagiging mga kamauutan na ibalik na sa Aleco. Kaya lang po, ang hapot ko ngayon, kung pwede pa sa namin ang galbaga, nataday pwede. Ibalik na po ta. Kaya lang, dapat maging objective po kita kayan sa mga araw kayo ng mga issue. Yan ang point ko lang sa kuya.
Ang hapot ko nga na dyan, marireserviran ta daw ang presinting estado kan sa tuyong distribution kan elektrisidad sa pag-value kan management sa Aleco. Yun. Number one yan na question. Magayon po kutaan o beto na ibalik ang pagmanihar sa Aleco. Kaya lang, kasi Sir Mar, si Father Momoy, aram tama na dahil nagkakayahan financial ang Aleco para gibuhon ini. Iyo po. Iyo po. Okay. Panduwa, kita nin concession agreement na nagbubog po sa to sa laog nin 25 taon. Naku, nakagapos pa lang kamay natin yun. Pantulo, ang problema, bako man sa naan apek. Kumbaga, iguaman kitang parte dyan sa mga konsumidore. Nakulaan mga pabaya sa sa pagbayad sa tamang panahon. Yun, oo. Nakulman ang mga nagparabon. Unfortunately, kaya para sa kuya ko, bako man po perfect ang solution sa pagbalik sa nasa Aleco kan operasyon kan di. Ayo. Oo, mag-iisip man po kita kumbaga ibang solusyon. Na para sa sakuya nga dapat ma-involve na ang national government sa anuman ang mga gigibuho na lockdown sa pag-improve kan sa tuyang supply kan electricity sa Albay. Ayan. Si Roy, mapuputol naman kita tabi. Ano, maapod gari ako ta. Last time, sumadahon ta na. Sumadahon ta na. Katapos, sa Romani, sa mga possibility, pigo-propose mo itong Bicol Grid na kung possibility, kita ang may nyaon sa tuya ang source. Ayan. Okay. Sige. Nagda-dial ako. Okay. Pakman saka geothermal. Ayan. Roy. Ayan, okay. Ayan. Pwede na i-refund sa SPA. Kung pwede pa siya na bagang nasa dahil i-refund na yung po baga. Kaya lang, siyempre, kaya po ang taman kahit girata ka na pag-ururunan para gabos po, so kagabsan po. Ayun, pero yaon man iyan, dahil man nawara. Pero dahil man po yun nawawara, yun po. Ayan, yan sa naman ng baka kung nagamit na. Kung nagamit na, hilingon ko po, dahil man kami kayo nag-tackle pa, huwag po kumanin sa mga issues ng mga tigtatarakil mo kayo ito. Ayan po man sa nanganin ini. Pero nagadangon po na yun po sa mga contributors before. Okay. Kung nagamit na, hanakulta po kung saan po ginamit, kung tama ang pagkagamit, o ano man po sa mga istorya kayo. Apa. Okay. Si Roy, salamaton po tabi. At least kay goning kaliwanagan ang mga kababayan niya to. Ang sa imo po tabi na na dagdag na pahayag na dahil manayapot sa imo kung igwapa na gusto mong i-share sa mga kababayan niya to. Please go ahead po. Ako na lang po gusto ko lang na ipaaram na ang alay ko po buhay na buhay. Nakulaon pa po ang involvement nga sa operasyon ng distribution ng electricity sa Albay. Igwa po kitang yan na ang board of directors duly elected po and recognized by EA. Para po sa mga kababayan kung albayano, ang tigigibong ito para po sa kapakanan ng mga NPO, tamo po ng mga consumer members. Bako po ini, siguraduhin ko po ini sendo, bako po ini dahil po sa samuyang personal na interest. Never po kami na isipon ang samuyang personal na interest. Financial man o pagpapahalang tao kan samuyang papel sa Albay. Kundi para po ini sa inyong po. Yan man sana po, Sir Mar de la Cruz and Father Momoy. Apa. Sir Roy, salamaton po tabi. And ang samuyang linya, open lang permi po. Kung may mga father announcement ka po tabi, just call me para maipaabot yan sa publiko. Okay. Po, ako man po nagpapasalamat na natawan mo nin kami nin oras and Aleco po, in behalf po kan sa Aleco to receive one. Sana po dahil napag-apo na receive one Aleco. Aleco lang. Huwag naman. Aleco na lang po. Yan. Franchise holder po. Yan. Aleco, the franchise holder. Yun ang dapat. Okay. Sige ba? Sige. Sir Roy, salamatan po tabi. Keep safe and kumusta na lang tabo sa pamilya? Yun po. Salamat din po and keep safe po
po sa indong duwa asin sa gabos po ng mga albayano. Ayan. Mga tugang, Sir Roy Cometa, ang board president kan Albay Electric Cooperative. Nakaulit Bakong ako residual, ngayon. bakong lagod. Bakong residual. Okay, standby lang po tabi, mga tugang. Kami po mabalik. Oras niya to. Mga tugang. Ha? Anong gusto mo? Sadali ha. Nagkarelibong na ako. Ha? Sadali lang po. Ilang unta. Ano dyan yung, ano dyan? Igo akong live? Ha? Yan, ano ito? Ang mga balita na inyong napakinggan, mga tugang, hatid sa inyo ng mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here! Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure, pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaipuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion,
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Revicon, Lakas ng Lima. Revicon Forte. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If persist, consult your doctor. Alright, mga tugang, balik na po kita sa programa. Digdi po sa Boses kang Kapalibutan with Father Momoy Unyambong Aldaw. So nadaw po nindo itong ano yan, pagpakulay niya to sa Aleco Board President. Yan pang Aleco. Franchise. As franchise holder. Yan itong ngirit nindo na ngayon ibalik na. Sabi ni Sir Roy, medyo difficult ta. Primero, may concession agreement. Pangalawa, may pasindang kapasidad. Tapos yung pamangay super ang bilyon ng utang. 3.9 billion. Pag-asumir ito, Father. Pag-asumir kang yan.
8 years ago. Sagod mo niya, pa man nahiro. Ngayon. Ako nga ni, ako na, kupig asumir ito, dahil mampalan. Yan, So, yan pa ang pamamlam sitwasyon. nila. Okay. So, sa mga nag-export tabi, manong duman sa, ano yan, mga concern doon sa billing, sa bills, apik ito ang dapat magsimbag kayo ni. Pero ang ini po, si V, na balagir, nag-apot siya kung pwedeng 2 gigs. Dahil naman po kanya nagtaon ng 2 gigs ang ano, ang Aleco, ang apik. Dapat bayadan mo na. Kang ino tiyo, wala mo niyan dain eh, hinali na eh. Okay, good morning kay Ate Flery, Al Carmen Gaviria, boss ng Palibutan. Good morning man po kay Marie Aquino. Okay, araw ka ng sitwasyon, nadidipisilan kita. I think we have to go to an alternative source of energy, Father. Kadakol-dakol baga mga proposals. Paano man habang naghururo pa sila, nagharalat pa, makompleto ang Aleco board, katapos hindi pa mga paghururon kan APEC sa igawa ng mga espersos ang sa tuyang mga congressmen, katapos ang sa tuyang vice governor, hindi pang hururonan. Pero habang ang mga aki niya to, mga kubinis niya to, katapos kadakol-dakol man nagtitiyos ngunyan na po dahil ta palpak ang sabi nila, palpak dahil serbisyo. Halangkaw pangayaan. Halangkaw pangayaan. Hindi ito man kayang resolveran tulos. Ayan. Kaya, pagsasabi pagkapano, December nga pagkapano nagpoon. Kaya, December, kada na ang Pasko. Kaya, sige ang laad palsok. Ayan. Anyway, doon sa mga kababayan ta, sabi ko kang inot pa, piga-aparaad mo kami na asaro sa alternative source of energy na pwede natin pagkunan at walang bayad, pangatugang, ang aldaw. Yes. Solar. Yaw ng aldaw, pero may masirang iyan. Solar energy. Kaya ngunyan, so, sa mga amigo niya to, Salesians, Don Bosco, ikaw po sinang, actually niya po sinangunyan sa Rapo-Rapo, nagkakondusir sila asinman, nagbutak sila yung solar home lighting system. Yaw na ko Sir Rod. Nasa Zoom. Pakwenta daw sa Zoom. Hello, Sir Rod. Yes. Good morning po. Good morning. Ayan si Rod. Siya po ang... Boging si Sir Rod, parang ako lang. Puti na rin buhok. Okay. Sir Rod, salamaton po maraming maraming salamat sa pag-honor sa aming invitation sa inyo na makadaupang palad ko ngayong umaga to shed light and to share your experiences at paano ba itong magandang kagamitan na nandito sa harap namin na maging alternative source ng enerhiya natin. Ilaw, pwede sa cellphone, pang-charge, at pwede sa electric fan. Diba? Aba. Sige ba? Maganda nga po itong project nito actually. Sabi ko lang po ito, although related. Pero marami po kasi kaming kaibigan na from Don Bosco, Father Javi, Brother Gary Gabay. Silang tulong paano makasupply ng solar energy doon sa mga community. Legazpi. Sabi nila San Miguel Island yata ito. Then kung meron daw bang particular na design available para sa maliliit na bahay. Sabi ko, di-design naman yan, pero kailangan since remote area yan, critical na properly done yan para walang problem. Nag-provide po ako sa kanila ng idea. Nadala ko, tapos in-approve nila. Kasi meron kami mga manufacturer actually, China po lahat ito. Design po namin ito para doon. Kaya, considering hirap po yung access, medyo remote yung access spare parts, yung mga batteries. Sabi ko, dapat mahusay yung quality. I-redesign ko yung isang existing design namin para dyan sa yan po, pinadala namin. Maganda po ito kasi pwede po lagyan ng 5 ilaw, 4 na ilaw, charging ng cellphone, tapos
maliit na electric fan. Ang cost, actually, napaka-baba kung maglalagay kayo. Then, target naman po rin yung mga maliit na sabi ko. Kaya yan po, manufacture namin, design din manufacture. Then, naipadala po namin sa kanila, I think, last month yun naibigay namin. May radio pa. May radio, May radio pa ho yan. May radio, may MP3 player, Opo. Ayan. So, ito, nakita natin sa screen. Yung solar panel, Sir Rod, ilang watts ho yan? Yung solar panel po is about 20 watts. Then yung battery niya, 13 ampere. Yan Ay, kaya, mabilis ang charging. Opo, sa isang charging during the day, hours yan. It will last you for, depende kung ilang ports ang gagamit. Last you 2 days, 1 day kung lahat gagamit. Pero on the following day, charge na naman yan. Kaya on a day, meron po kayong power actually, remote community, grid power, yung galing sa suppliers. Opo, so nakita ko, ang nakakabit dito is mga LED lights. Is this 12 volts or 220 volts? 12 volts po lahat yan. 12 volts lahat. Ayun, oo. Kung pwede yung battery kotse, pero mga lithium-ion batteries yan yung bagong battery. Mas matibay po yan kaysa batteries kotse. Mas matagal yung cycling niya. Kaya kung ginawa po namin 12 volts yan para gamit nyo kahit dun sa mga batteries. Ayun. Mga motorsiklo. Yan. Mayroong provisions for USB charging ng cellphone at mayroong provisions sa electric fan. Itong electric fan is 12 volts din. 12 volts din. Opo. Solar. Mayroong mga solar po, mga 12 volts din electric fan. Kung ariho lang mga 10 watts na electric fan para masustain po yung battery power. Ayun. So for a small house, malaking bagay. Malaking bagay Meron kang ilaw, sa mga estudyante. Opo. Ayan, okay. So yan po solar is lighting for sustainable living. Okay. Nakita ko niyo sa screen, yan yung anong tawag dito, Sir Rod? Itong unit na nakakabitan ng may radio. Ang tawag po namin dyan, yung charging. Ay, very good, Oo, parang may MPPT na, Opo, parang ganyan ang system niya. Although, nasa lower end po yan, pero siyempre siya para sa mga small houses. Yes, kita ko itong picture na ini-upload ng Don Bosco. Maliwanag sa gabi. Maliwanag mo talaga ang LED lights. Okay, so how long ang charging is mga 6 hours? Mga 6 hours fully charged na po siya. Ang operation hours niya, depende sa kung ano ang ilo-load mo dyan. Correct po yun. Pero kung yung mga lights, kaya po kami po yung nagawa ng maliliit na lights para doon sa outdoor ng bahay, para yung labas ng bahay may liwanag. Yan, parang perimeter light, perimeter lighting. Pag yun lang ang sisindihan ninyo, siguro kahit 3 days yan pwede. Ay, oo naman. Oo. Talagang murang, parang mababa siyang end, pero malaking ang pakinabang. Opo. How about sa about sa computer, sa iPad? Pwede po mag-charge ng iPad yan. Meron din akong tablet, kaya lang Samsung gamit ko. Nakaka-charge po siya. USB. Opo. Mayroong iba-ibang klaseng, di ba, yung charger. May iba-ibang klase ng port, di ba? Pwedeng piliin dyan kung alin ang babagay. Ayun, okay naman. Tablet, pwede. Opo. Yung pong Wi-Fi, kung may Wi-Fi po kayo, nag-brown out ng power, pwedeng i-plug in nyo po dyan sa USB. Kaya lang po, kasi yung Wi-Fi natin,
mga pocket wifi, tsaka yung mga modem na ginagamit natin sa mga telepono sa internet. Iba ho yung socket niya kaya kailangan maglagay na lang po adapter. Ayun. So ito Sir Rod, is full of grid ito. Full of grid po. Full of grid ito. Ginagamit ko po yan. Actually, lagi ako nagta-travel dahil trabaho ko kasi geologist po. Lagi kami nasa mga remote areas. Actually, may baon ho kung isa palaging ganyan. Just in case. Kumpleto na. Ayos Opo, para may emergency ako dun sa sasakyan. Kung may mangyari, meron akong light. Ay, ito, bubabara ng katanungan si Rod. Magkano ba yan? Yun ang question. Yun ang gandang tanong na, magkano ba yan? Yung pong, meron kami model na mas mababa po dyan talaga. Nasa mga 3,500 lang. Pero yan pong isa na ginamitan namin ng higher technology, yung battery. Nag-design kami ng mga easy to maintain na mga light bulbs. Umabot po siya, I think mga 5,000 po something yan eh. Slightly over 5,000. Ayun, okay. So, Tapos ano po yan? Marami kasi kaming ganyang system. So po yan, ano na eh, mga 8 taon na. Maayos ang takbo, 8 years. Kaya actually parang pag ginamit ito sa ganyang kahaba, parang wala na power system. Wala naman kayong binabayaran man. meron ba yan, Sir Rod, na, no, na patakaran o regulation na dapat magtira ka ng ilang percent doon sa battery? Hindi dapat na ma-drain? Ano po, yung lithium-ion battery, pwede nyo pong fully drain yan eh. Okay. So lithium battery po ito. Opo. Pwede siyang i-drain kaya lang? Kung tawagin po natin yan, deep cycle battery, kaya pwede nyo maximum na drain yan, i-discharge. Hindi ho masisira yung battery. Pero ang the best dyan, bago ma-discharge, i-charge na lang po sa sunlight. Ayun. Ang the best. Meron pa po akong tanong, katapos kung sa mga barangay ito, hindi ba't may dine-develop din po kayong isang solar water pump to power a water pump? Opo, actually, may parating po kami ngayon dahil meron din akong kaming family, may farm kami doon sa Pangasinan, Northern Luzon. Ang problema namin doon, lagi nagpa-brown out. Minsan 2 araw naka-brown out. Kaya sabi ko, hirap nito kasi wala kami water source, no? Kaya ngayon, naghanap ako ng pwede mag-manufacture o gawa sa amin ng solar pump. Solar powered talaga siya, 100%. Na kaya niyang patakbuhin yung centrifugal pump para dun sa water supply. Meron ho akong nakuha ngayon. Tapos, dinisign ko lang po based sa requirement namin. Nalaman po ng mga kaibigan namin pare dyan sa Don Bosco. Sabi niya, pwede bang paalam mo rin sa amin once nandyan na kasi interesado kami dahil sa Bicol home problem din pala irrigation, yung agricultural water. Pareho ng situation namin. Kaya ngayon po may darating kami. Nag-order po ako kaya sinama ko na po yung order ng Father Javi, Brother Gary, para matest. Pero sabi ko ito, farm namin pagka maganda ang performance, comment na gagawin. Yan, yan maganda. Very good yan, Tamang-tama, may pailaw ka na, tapos may irrigation ka pa. Opo. Ayos! Wow, sustainable living talaga. Opo, at saka po bukod dyan, meron kaming ngayon dinidevelop na light, solar powered din, para ho doon sa mga insects at saka yung mga bugs o minsan sumisira ng halaman. Kaya meron kami dinevelop na parang sensor, yung mga bugs pumupunta ron, may pero siyang stock. Kaya para hindi masira yung halaman, lalagyan namin yung farm ng isang solar parang pest controller to pero electronic siya. Parang repellent, insect repellent. Parang ganun po. Kaya matatrap namin yung mga insects para hindi ma-damage yung mga crops. Kaya ma-improve yung harvest doon sa aming area. Pero lahat po ito tinetest ko ngayon. Although hindi po yan yung trabaho ko talaga. Akin parang more of... Pero hobby. Hobby ko po ito Mahilig po ako sa ganyang bagay.
Pero I think pag dumating yan at naging successful, maganda po ma-introduce natin sa mga rural areas para maging active yung farms na. Very good, Okay. very good. Ayun. So, napakaganda po nito. Malaking bagay habang ang mga legal minds o kung sino pa mga sa APEC, sa ALECO nag-usap-usap, mayroon tayong alternative dito, maliit na alternative para sa mga maliliit nating tao, sa mga parauma, sa mga farmers natin, sa mga islands. Napakaganda po nito. O Na tsaka, sustainable Father, talaga. ang isang concern po ng marami, kasi kami rin bahagi ng Couples for Price dito sa Quezon City. Yung pag-aaral ng mga bata, lalo na kami, farm sa Pangasinan, laging brownout. Concern na malaki pa, paano makaaral yung mga bata kung laging walang estudyante sa Kaya, ito po, tama po kayo doon, Father Momoy. Napakaganda alternative kasi natural energy yung ina-harness natin. Walang carbon footprint na yan eh. Yan ang ilansang na nating Father Momo yung solar lighting pantry. Solar. yan ang maganda din po ba? Solar Power lighting community pantry. Yan, di ba? Para hindi lang food, kundi kasi may sinimulan kaming Eucharistic pantry. Ito naman, solar power pantry, community pantry. Father Momoy, alam po niyo, actually, nung ginawa namin itong project na ito with Father Jobis, with Brother Gary, na-impress po ako talaga ron, although marami akong kaibigan sa Don Bosco, na-impress ako dun sa ginagawa po ninyo para dun sa mga remote communities kasi this would really help yung country at saka yung community. Kasi yun nga, maganda yung point po ninyo. Lumayo tayo sa politics. Trabaho lang tayo. Problems, solution. Don Bosco is one. Proactive sila dito. Kaya in-appreciate talaga yung forward thinking. Mga clergy po natin sa Don Bosco. Mga brothers. Opo. Ayun. Pero I hope na this will not be the last na makausap ka namin para mas mag-guide natin ang ating mga kababayan on how to use this new technology. Ay, opo, Sir Mar. Anytime po, maski po dun sa field ng geology, makakatulong po ako sa inyo. Kung may kayo, tawagan nyo lang po ako. Ayun. Opo. Okay. Isang panawagan din po ito sa maraming mga tao na kahit yung mga may kaya, sabi nga natin, solar power solar lighting pantry, yung mga may kaya, siguro bumili nito. Katapos dagdagan na lang ambag sa mga walang masyadong kaya. Mas maganda siguro parang yung kayang bumili nitong mahal, i-socialize natin para yung mga hindi talaga can afford, lalo sa mga estudyante. Nakikita ko po dito, lalong itong mga charging. Naku, gustong-gusto po ito ng mga millennials. Hindi, malaking bagay yan doon sa distant learning kasi. They are using gadgets, cellphone or tablet. Malaking bagay, hindi siya mawala ng power. Saka itong panel na ito, magandang pagkakakonstruct. Ang iba, plastic lang. Pero ito, very good ang pagkakonstruct nito. Ano yan, Father Momoy? Good for 30. Yan eh. Yun. Good for 30 na panel na yan. So, marami po kasi nag-go dito na dahil sa made in China daw ito. Pero ano po sabi nyo naman na hindi naman, may iba-ibang klase naman may gradation naman ng quality sa made in China. Di po ba? Opo. Totoo yan, Father Momoy. Actually, nandun din kami sa LED lights, no? 10 years na po kami nasa business, 11 years na. Sa tagal namin sa business, identified na po namin yung brands na hindi maganda. Alam na rin po namin yung products na hindi dapat. Kaya through the years, na-identify namin kaya po yung mga sinipay namin mga
gamit na yan. Actually, hinahandpick namin yung mga components then pinapa-assemble namin yan dun sa OEM, yung original equipment manufacturers. Piling-pili yan. Piling-pili Opo, ng kaya mga actually, gamit yan. nagsusupply kami sa mga malalaking companies din. Ang hinihingi nila sa amin palagi, 2-3 years warranty, kaya hindi pwede magkaroon ng problema within a period of 3 years. Yun. May isang tanong pa po ako. May possibility po kaya na lalong-lalo na po ngayon mga farmers sa global warming na ito, problema po ang pagtatanim, yung sa food security, lalong-lalo na kung walang kuryente, walang tubig, walang patubig. May possibility po kayo, sinasabi natin kanina sinasabi niyo po kaninang water pump, solar water pump, na yung isang machine na yan, yung isang kagaya po nitong energy box na ito, gamitin sa pump, gamitin din sa bahay. Yung pong pump, actually, dadagdagan nyo lang po ng isang panel yun spare. Pwede na pong patakbuhin yung bahay, yung power ng bahay nun para sa even refrigerator kung kailangan makapagpatakbo. During the day. Kaya lang po, nilalagyan namin ng malaking battery at para kung sa gabi, meron pa rin siyang power tuloy-tuloy hanggang umaraw. Mag-upgrade lang ng panel. Upgrade lang po. Okay. Kung makaka-invento po kayo na pwedeng pang community. Sinasabi nga natin kasi, ang isip kasi, community pantry. About kung pang-komunidad, pang-community po kasi. Pang isang barangay. Isang barangay. Kahit yung maliit na barangay. Pang-barangay. Katapos yung sa mga farms din, pwede rin gamitin. Farms. Opo. Si Father Mario Baclig sa Bukidnon, sa Don Bosco rin. Mahilig po siya sa mga ganitong technology. Actually, pinadalhan ko siya ng solar panel, binigyan ko, at napatakbo po niya yun kasi ang problema, wala raw pong community power para maski mag-charge man lang daw ng cellphone, at saka yung bahay, ilaw doon sa paligid ng community. Patakbo po niya yun Actually, after that, umuha uli siya ng panel sa... Nagpadala na lang kami sa kanya ng panel, pinayaran niya ako ng bigas. Sabi ko, hindi niyo kailangan bayaran ng bigas. Binibigay ko lang sa inyo. Pero sabi ko si Father Mario Baclig, napaka-advance ng kanyang mind na nakita niya yung opportunity na makapag-charge ang mga tao ng cellphone doon sa isang site para lahat sila may communication. Actually, possible po yan sa farm. Kaya lang maraming solar panels ang ilalagay namin. That's good. Okay. Kasi alam ko po yung kwentong yan doon sa Bukidnon. Kasi yung mga kabataan doon, kinakailangan pa pumunta sa bayan para makapag-charge lang ng kanilang cellphone. Mga 3 hours ang kanilang nilalakad. Ito nakapil na lang sila sa pag-charge ng kanilang gadgets. Okay. Maganda po sa Don Bosco kasi marami po kayong mga technologies dyan. Pag nagkukwentuhan po kami ng mga even po yung mga pare, madali kayong nagkakaintindihan sila. Father Carmona, mahuhusay ng mga pare, pero yung technology, nasa mind nila yan. Kaya po pagka naintindihan nila, alam nila gamitin technology available. Napakaganda po ng renewable energy. Actually, makakasave yung country ng diesel. Ginagamit natin sa power plants. Kung maraming tao, gagamit po ng solar energy bahay. Masasave ng malaki ang dollars. Sir Rod, marami pong salamat. Gusto namin sanang mahaba-haba pa itong kwentuhan natin. Pero nagsisingis yung technician na. Alas 11 na. Pero babalikan po namin kayo from some other time para mas mapalawak natin itong discussion natin with itong benefits and importance ng solar power na to. Itong Don Bosco. Sir Mark, thank you rin po. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you very much po. Maraming salamat po. Okay, makatugang si po. Sir Rod Tolentino, direct and live from Quezon City. Magaling sinimplify niya, tsaka kinumpak niya para mas magamit na. Paano kay ni Father? Okay. Salamat sa Don Bosco.
kina Father Javi. Yes, opo. Salamatan sa Indo. Dakulang bagay po ini na ay presentar mi digdi sa no. So, mga interesado po tabi, gusto niyo mag-community pantry ng solar power. Oy, tawagan niyo kami. Tawagan niyo po si Mar. Yeah, tawagan niyo kami. At sama-sama nating i-deliver yan sa mga Let's see. would-be beneficiaries. Malaking bagay po ito sa ating mga civic organizations, civic and religious organizations, sa satuya, and sa satuya mga congressmen, diba, at kung pwede tayo ni malunsad. Gusto nindo na imbis na power na lang. Let us give power to the people. Yan. Sendo ka, boss. Thank you, babo. Bye-bye. Binisyonan kita ng kakurangan sa ngayon naman, nin Ake sin Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added, awarded by the Golden Globe as the best organic